oy. Ano datoy? Ano tata? At naganda kita aramid mo. Datta, pumanaw kami kiniboyan. Tapay, pabulos ang may matuwa? Haan, bakit ko lang? Papanag ko na, inayat ka? Haan? Naalam lang ati bagay ng ati pusok. Saan? Saan? Jericho! Jericho, magpapakaasi No talaga nga inayayat na. No talaga nga inayayat na kami kinipoy. Siga ko ma. Siga ko ma timang isublikin niya kini Francis. Jericho! Shaira, ngaramid ko amin. Tainayat ka kaunay. Ngayon, nukurang pa'y, kat punwa. Kat hindi kayo umaday ni Boy. Tiyak kaya na awang kayo nga duwa. Tiyak kaya. Tiyak kaya talaga na awang kayo. Jericho, mabalin na ko mga diktaran ti puso. Mabalin na ko inalamit ko. Numaan. Ang mabalin, Jericho. Pagpakaasakin niya. Jericho, itun mo ko matiwayway amin kini Boy. Isugay na kami kini Francis. Pagpakaasya. Basta pinatay na kumutong sa'yo. Namatay ka, Pendata. Well, matay ka. Nung mamati ako, nung may pasngay mo tumalang atang ayat mo. May pasngay mo tumalang ti abali nga babae. Jericho, maawatan na ko, ma. Shaira. Shaira. Jericho, kaan sang sangit. Saan? Madik may ikturan nga makikita kaan sang sangit, Jericho. Mga asin mga sang sangit. Shaira. Kita ang dating matap. At yung ang luwa. May nagpunod tayo ay ka. May nagkaputing kanunugan nga tibarukong ko. Shaira, agparinto mga ka. Magpapakasikin niyang. O Shaira. Shaira. Jericho! Jericho! Bakter ka dita. Ang naas ko tatanga nagay mo kanya ko. Kada kami kiniboy. Wala ang ipagpilyaw. Tumakder ka, Jericho. Tumakder ka. Jericho, agyaman ng launay. Agyaman ng launay dagiti. Inaramit mo kanya may kiniboy.
alagang pinyami kini Boy. Agyan man ang launay. Sabi ko mata, makita mo ti babae nga agayat kinyam. Nga ayat umat. Agyan man ang launay ang aming hinaramid mo kinyami. Juan Shaira, agyaman na umas. Naramid ko lang dati nga. Naiayat ka lang unay. Sige karon. Mambayo ka ni Boy yan. Shaira! Kasta ti si bubukol ang napasamak, manang Helen. Kat ita, nalabita dagiti, dumdungag ito'y programa. Katawaan dak lalo kadagiti padak alalaki. Katawaan dak ti naramid ko. Ngem, si kaman manang itimang husga, numnuin no, saan ti inaramid ko. To'y ading mo, Jericho.